May nadaanan akong kainan sa Onyx. Ito ang menu nila. So ito ay tsura ng loob ng kanilang restaurant. Umorder ako ng seafood kimchi fried rice. Haluin lang natin. Rice, egg, and squid. Unang subo. Toppings talaga to eh, late lang. Sriracha sauce. Ayan, dagdag anghang. Tikman natin with toppings. Unang supo with toppings. Ubos. Siyempre may pampasalubong tayo. Crispy flying squid.